Isang negosyong potok na naman ang handog namin sa inyo. At ayan ang no bake, no yeast donut balls recipe. Halina't panoorin ang buong video at matuto ng negosyong madaling gawin, maliit ang puhunan, ngunit malaki ang kita. Gusto mo ba ng negosyo, mura ang puhunan at sigurado ang kita? Mag-subscribe lamang at pindutin ang notification bell dito lamang sa Yanami Lifestyle YouTube channel. Ang ingredients para sa dough: 1 cup self-rising flour, 1/2 cup fresh milk, at ingredients naman para sa ating donut liquid glaze: 1/2 cup sugar, 4 tablespoon ng fresh milk, 2 teaspoon ng vanilla, at 2/3 stick ng butter. Okay guys, start na tayo. Sa isang malinis na bowl, ilagay ang self-rising flour at ang ating fresh milk. Haluin ito maigi para magpantay ang ating mixture. Haluin ito maigi hanggat sa maging dough. Ayan, mukhang okay na yung texture ng ating dough. Ngayon, gumamit ng piping bag para sa pagluluto. Yung piping bag na nalagay ko sa baso para hindi mahirap lagyan ng dough, pwede nyo rin itong gawin. Sa kumukulong mantika, pwede ngayon ilagay ang ating donut balls, paunti-unti. Syempre gumamit kayo ng gunting para mas madali siyang putulin. Yan, dahan-dahan na kasi baka mapaso kayo. Actually, napaso na ako kanina. Huwag kalimutang baliktarin sa kabilang side yung ating donut balls para parehas ng side is maluto. Pag nakita niya ng golden brown yung ating donut balls, pwede niyo na siyang tanggalin dun sa mantika. Gamit kayo ng towel tissue para ma-drain yung mga excess na mantika dun sa ating donut balls.
Guys, normal lang na ating donut balls is wala masyadong lasa o hindi masyadong matamis. Lalagyan natin siya mamaya ng sugar, sprinkle at saka ng glaze. Just in case gusto niyo ng mga sugar crystals lang ilagay sa ating donut balls, pwede siya ilagay sa isang container, ilagay niyo yung mga donut balls natin at i-shake niyo siya. So didikit na yung mga sugar dun sa ating donut balls at yun na mismo magbibigay sa kanya ng lasa. Ayan, tingnan nyo. Nakadikit yung mga sugar crystals dun sa ating donut balls. Yung iba, mas gusto nila ito, lalo na masarap to sa kape. At just in case gusto nyo na maging glazy yung ating donut balls, tulad sa Krispy Kreme, maglagay kayo ng asukal dun sa isang container. At lagyan nyo siya ng hot milk para matunaw yung ating sugar at yung ibang ingredients. Yan, tapos lagyan nyo yung vanilla. Then lastly, lagay nyo yung ating butter, yung melted. So paghaluhaluin nyo siya lahat hanggang sa matunaw siya. Yan, after haluin, pwedeng ilagay natin yung mga donut balls. Nako guys, ang sarap ng amoy. Kung nandito lang kayo. Yan, after ilagay, pwede tanggalin. Ilagay uli siya sa paper towel para matanggal yung excess na glaze liquid. Ayan, ready na to serve ang ating donut balls with 2 flavors, isang glaze at isang with sugar. Thank you for watching Yanami Lifestyle. See you again next video.